lang at saka kagigising ko lang at saka gutom na gutom ako. O, diba? Kasi 24 hours akong tulog, guys. As in, tulog talaga. So, nagsaing na ako, and then yung leftover na lechon manok, ininit ko na sa air fry para yun ang kakainin ko. At saka, sa bigay sa akin na aking kapatid, nagdala sila ng mga prutas dito. Kainin ko yan, isa-isa. Saka meron pang ano doon. Watermelon, isang buo. Kaya ko ubusin yung promise. Wala man akong ginawa. Birthday ko kahapon. Wala akong ginawa. Pumunta lang si daddy at saka yung isang kapatid na polis. Kumain na sila dito. Tapos, wala na. Wala nga isang oras eh. Umalis na agad sila kasi may kanya-kanya silang work. So, wala lang. Ganun lang ang buhay ko. Ngayon, tawag doon. Ngayon, nagugutom na ako. Nagugutom na talaga ako. Wala pa ako sa mood, guys, kasi pag gising ko parang gutom na ako. So, eat lang muna tayo, guys, before tayo anong gagawin natin. Ito yung sausawan, kinip ko. Sa lechon manok. Gusto ko kasi toyo, calamansi. Sili. More sili. Walang tubig. Ayan, guys, kain na tayo. Ito yung leftover ng chicken. Ang dami pa. Ininit ko lang sa air fry. Magkakamay ako. Oras naman. Oh, it's 5:06 na, guys. And 5:06. My God, nabuhay to. I-rest ko lang yung katawan ko, guys, kasi sarap. Masarap talaga yung leftover na. Ewan ko ba, pag leftover, masarap pa na ako. Lalo yung pangat, masarap pag leftover ang pangat. Lalo pag tumatagal siya. Sumasarap. Ewan ko ba, pag gutom ako. Bakit kaya? Sa panaginip ko siguro wala akong kinain. Ayan. Sabi ko hindi na ako mag-alayos. Diba yan? Hello everyone! It's June 26 at natapos na rin aking ka-R1 kahapon. Na mag-isa ako nag-celebrate. Hindi naman mag-isa. Pumunta yung kapatid kong police. Kaso lang, ayaw niya magpa-video kasi naka-uniform siya. Bawal daw yun sa kanila. And then, nagdala din ng pagkain at saka sila lang dalawa at saka wala pa silang isang oras umalis na sila kasi may ka-meeting sila. My God. Kaya, tawag doon, nag-imo-imo lang ako and then wala, nag-rest lang kasi wala naman akong ginawa. Tapos, ang aking kabagang parate ang Netflix. Yun lang. Pero it's okay kasi tawag doon, alam naman natin busy mga ibang tao. Kasi guys, dito sa Manila talagang hindi pa okay ang lahat kasi dumadami ang may sakit. Kaya ako, habang wala pa naman masyadong work, dito lang ako sa bahay, hindi ako lumalabas.
kung hindi naman talaga kailangan. Lumabas lang ako dati, nagbayad ako ng mga bills sa ano lang, bangko. At saka ang dami din tao sa bangko, pila-pila, kaya nakakatakot talaga. Kaya, tawag doon, talagang pag talagang hindi naman kailangan, hindi na rin ako lumalabas talaga. Boring na nga eh, kasi ilang months na, magpa 5 months na yata guys, na nasa loob ako ng bahay, pero wala akong magagawa, kahit inip na inip ako, wala akong magagawa, kasi mahirap na magkasakit. Diyos ko po. Nag-text, wait lang, Francis. Bakit ang dami nila nag-text? Tama na. Wala naman to, ano. Oh my God. Ano nangyari ito sa cellphone na to? Restart natin. Kaya dito pa rin ako sa bahay. Gabi-gabi, Netflix pa rin ang aking as in guys, kung alam niyo lang, sobrang boring ko na, pero talagang walang magagawa. Hirap na hirap. Kasi ikaw, pag hindi ka sanay na nakukulong sa bahay, talagang nahihirapan ka. Sa bagay ako, sanay naman ako, pero hindi naman ganito. Yung parang talagang takot na takot ako lumabas, takot na takot ako. Oh my God, talaga. Oh my God, ba't nagkaganito ang mundo? Wala lang, emo time lang ako. Kasi wala talaga akong maisip na i-vlog. Kasi dito lang ako sa bahay. Kaya wala akong maisip na i-vlog. Kaya naging emo lang ako dito. Nung ang birthday ko, diba, homeless na sila. Di ako na lang mag-isa. Talagang emo ako guys. As in, humiga ako, nanonood ako ng Netflix. Wala lang, magkakwento lang ako. Nanonood ako ng Netflix. Tapos, bigla na lang ako umiyak. Tapos, yung pinapanood ko, hindi ko naintindihan tuloy. Basta umiyak na ako, hanggang nakatulog ako kakaiyak. Pagkagising ko, sabi ko, okay na to, okay na. So, naligo ako, kumain ako. Kaya, ayan, okay na ulit ako. Kasi, ang tawag dun, sabi ko, bakit nagkaganito yung mundo? Na, ang dami na apektuhan, hindi lang ako. Siguro hindi lang ako. Mas swerte pa nga ako kasi hindi ako masyado nahihirapan sa kahit papaano. May ipon. Pero siguro inisip ko din yung iba. Kawawa naman, walang ipon or what. Walang makain, ganun. Kaya naawa din ako. Kaso wala talaga eh. Survivor tayo eh. Diba? I-survive natin lahat-lahat kung ano ang makakaya. Wait lang, may ka-text ako. What time ka pwede? Oh my God. Tapos, oh my God, talagang, diba? Wala makakwenta-kwenta nung pinagagawa ko kasi wala nga ako, dito lang nga ako sa bahay, wala ako namang ginagawa. Yung pang araw-araw ko naman ang ginagawa, yun pa rin at yun pa rin. So, yung pagsumba ko, natigil ko na naman. Oh my God. O
O, diba? Ang taba na ng mukha ko. Pero it's okay. Okay lang yan. Okay lang yan. Basta buhay tayo. Ay, nako. So, maya-maya kakain ako tapos manonood na lang ng Netflix. Yun na lang naman gagawin ko. Paulit-ulit na lang. That's bad. Hello guys! Hello everyone! Kagigising ko lang. It's, ano oras na ba? It's 2:55 p.m. And then, para ganahan naman ako sa aking araw ngayon, inom na tayong water. Kasi, matamlay ang araw ko ngayon, kaya gusto ko mag-zumba. So, zumba tayo. Kasi hindi ko na nasusunod yung araw-araw. Kasi nakaraan guys, nag-birthday ako. Kaya hindi ko na siya nasusunod. Now, ngayon, gawin natin siya ulit. Gawin natin siya ulit. So, maghanap tayo sa YouTube ng Zumba. Gusto ko yung ano pa rin, yung ginagawa ko pa rin. Tingnan natin ko sa library ko meron. Oh my God. Wala siya, kaya tayo sa YouTube. Zumba. Zumba dance. Ang aking paborito ng Zumba. Tapos, lagyan natin. Para collect na siya. Para gusto ko kasi pag yung Zumba ako, malakas yung, ano, tawag doon. Malakas yung sounds. Kaya, ayun, nag-connect na siya. So, punta tayo sa ating here. So, naghilamos na ako, nagkape na ako, and then mag-zumba na tayo, and then nag-sunbath na ako. Always guys, kayo din mag-sunbath kayo everyday, kasi kahit dito lang sa ilaw, nagkakaroon ng epekto ang ating mga face. Kaya, you need sunbath everyday. Window to the future. Go where your heart beats. So, let's go. Hindi makita.
Loading, loading. Loading na naman siya. Ako yan para mamaya fresh ako. Maliligo. Desire isn't bad. My God, guys. It's your Alam mo, window ang to the pawis ko. future. It frees you from Hindi who you nakikita are. eh. Pero pawis na ako. And then namumulan lang ako pag ganun. Kasi ang init. Pinatay ko lahat. And says Aircon hello at to saka who ang you could be. electric fan. Don't follow the crowd. Stand out. Pagod. Be bold. Be better. Be different. Be anything but vanilla. Play more. It thrills your heart, broadens horizons, and ignites possibilities. So, go with your heartbeats. It may not always change the world, but it will surely change yours. Okay. Oh my God. Grabe ang pawis ko, guys.
Shit, talaga na malagkit. As in, sobrang pawis ko. Ayan, naka-exercise na ako. Please lang, sana maaraw-araw ko to guys, kasi problema ko eh. Pag na-busy na ako, kunwari may ginagawa ako, hindi ko na ma-remember magsumba ulit, ganun. Kaya, iniisip ko, sana maaraw-araw ko siyang gawin. Tinatry ko naman. Kasi hindi ko naman talaga gawa ito. Pero kasi, medyo tumataba tayo. Kaya, need gawin. Kailangan gawin. And then, papahinga lang ako konti. Kasi, tawag doon, naliligo ako. And then, kumukulog na naman dito. Mukhang uulan na naman, guys, sa labas. Grabe pawis ko, guys. As in, ang sarap. Ang sarap na pakiramdam ko pagkatapos maligo. Ang sarap nito. Kaya gusto ko nga magsumba. Kaso lang, minsan yung sakit ko, katamaran, yun. Doon tayo nasisira eh. At saka kain pa more. Then, grabe guys, ang dami kong prutas dito. May pakwan pa ako sa rep. Ito. Ngayon, gusto ko mag-prutas na lang ang kainin ko. Pero kahit prutas ang kakainin ko, naghahanap pa rin ako ng tawag doon. Yun ang problema sa akin kasi pinalaki ako na rice talaga everyday. Tanghali, hapon, umaga, tanghali, hapon. Yung merienda ko nga, rice pa din eh. Ganun ako katindi sa rice. Buti nga hindi ako lumaki ng sobra-sobra. Pero ayoko din lumaki. Gusto ko yung katamtaman lang, may laman lang. Kaya effort din ako sa Zumba. Para pawisan ako kasi dito. Talagang totally na ang ginagawa ko, kain tulog lang. My God guys, umulan na talaga. Habang nagpapahinga ako, kakain ako ng prutas. Kasi ito na lang pang umagahan ko. Prutas. Grabe no ang pang umagahan ko. 3:00 na ng hapon. Oh my God, bakit ganyan? Ayaw niya. I need to chill you. Umuulan na. Effort, no? Diet talaga eh. Pero hindi, kakain ako rice mamaya. Hindi ko kaya, guys. Kaya yung mga pag-diet ko, naku, wala yan. Kunwari lang yan. Pero as long as nag-exercise ka, okay lang kumain na rin. Ako kasi, kain pa rin ako ng kanin. Kahit ayoko lang kumain ng kanin, pero hindi kaya ng katawan ko, at isip ko. Hanggang salita lang ako. Talaga hindi ako marunong maghiwa ng ayan. Oh, may gulay. Grabe ang katas. Katas. Ayan guys. Kain tayo. Kasi wala pa rin ako lutong kanin eh. Kaya mamaya lang ako kain kasi maliligo pa ako. Sarap. Matamis ha. It's not a game, it's a rich thing.
Malinis siya kaya binuksan ko yung pinto para malamig. And then, next natin kainin is mangga, pero malapit na siya mablok. Kaya, agapan natin siya. Kainin natin siya kasi sayang. Sana matamis po. Kasi naman, pag nagdala sila ng prutas dito, ang dami. Akala naman nila ang dami. Ako lang naman mag-isa. Pero thanks pa rin kasi naalala nila ko, oh. Pero dito lang kakainin ko. Tingnan natin kung matamis. Yung walang bulok lang yung kakainin. Sayang eh. Ang tamis. May konting tamis, may konting asin lang. Pero more tamis. Okay na rin. Okay na rin. Okay na rin. Sarap. Here. Hindi ko na siya kakain kasi masyadong siyang bulok. Pero ayan, kinain ko siya yung kalahati. Pero sarap. Oh, yun na ang pang breakfast ko. Pagkatapos Zumba. Diba? Pero guys, mamaya na lang kasi maliligo na talaga. Kasi lagkit na ako sa aking sarili. Kaya naligo na tayo. Wait lang. Ayusin ko lang to at naliligo na ako. So, see you later guys. Alligator guys. Sorry. Before pala ako maligo is magluto muna ako ng tawag doon. Sitaw. Adobo sitaw. And then, ito na yung karne niya na niluto ko na. Nung nakaraan, niref ko lang. And then, wait lang ha. Eto, bawang at saka ano lang. So guys, may pinagprituhan akong isda dito kahapon. So yun na lang ang gagamitin natin. Ano yung ko ba guys? Ano kayong tulong sa akin nito? Kasi ayoko. Naano nyo ba guys na wala ako ditong gasol? Kasi natatakot ako sa gasol. Ayokong pumutok. Baka pumutok eh. Kaya, I don't like gasol. Talaga. So, go. Painitin lang natin yan. Parang walang ano. Lagyan na natin ng konti lang. Huwag sobra kasi mantika pa din yan. So, let's go. Magluto na tayo. Tawag doon. Ligo-ligo na talaga ako. Bawang. Okay.
Bulaklak. Biglang nag-sex bomb. Kanta ng sex bomb. Ayan. Tapos lagay natin yung karne natin na naluto na yan. Niref ko lang kaya. Para pang sahog. Ayan. Para madali na lang siyang isahog, diba? Ganun ako guys. Kasi ayoko yung prepare na siya. Prepare. Then, huwag na natin papagawin kasi luto naman na yan. Ang ating sitaw. Ang dami na yan para sa akin. Okay. Ayan. Sayang. Tapos, lagyan natin ng toyo. Para adobo siya. Kunti lang naman ito kaya inubos ko lang. Tansya-tansya lang yan guys ang aking mga niluluto. Ayan. Tapos, lagyan natin ng konting tubig. Ayan, tubig. Tapos, lagyan natin Gisa Mix. Ay, Magic Sarap. Bakit napunta ako sa Gisa Mix? Ayan. Magic Sarap. Then, konting betchin. And then, haluin natin konti guys. And then, takpan natin. Tapos, hintayin natin siyang maluto na. Okay na yan. Okay na yan ang lasa niya. Tansya ko na yan. Nawala yung ulan. Itong ulan na to. Mamaya uulan, mamaya hindi. Mamaya kidlat, mamaya hindi. May topak. Parang ako lang. Lakasan natin. May topak yung ulan guys. Mana sa akin. May topak. So, wait lang natin maluto, guys. Wait lang natin maluto. Kasi niligo na tayo. Kumukulo na siya. Tingnan natin. Yung adobo na ba talaga siya? Adobo na nga siya. Adobo na nga siya. Adobo na siya. Tignan natin. Tama na. Konti na lang at papatay na natin siya, guys. Ayan, guys. Adobo na siya. So, it's done. Oops. It's done. Oh, diba? Pwede na ako maligo kasi tapos na. Ayan guys, I'm done na maligo and then I'm fresh na. So,
Naglalakyan na ako yung braso. So, mag-eat na ako kasi gutom na ako. Hindi naman gutom na gutom. Kumain naman ako. Pero, alam niyo na kanin. Ito lang kanin yung leftover ko. Gusto ko yan. Ano? Yung, anong tawag doon? Sa Bisaya, ano yung dukot? Parang, tawag doon sa Tagalog. Yung matigas. Yan ang ating niluto na adobong sitaw, ang ating ulam. Mga mabibilis lang na ulam. Pero gulay, ayan, sarap. Kain tayo, guys. Okay lang din, konti lang naiwan na ano, na tawag din, na kanin para konti lang naman. Go. Kasi yan ko talaga pagkain mo. Kahit maliit na bagay, masaya na ako. As in. Pagkain na kasi, nagpapasaya sa akin kasi. Pagkain is life. Talaga sa akin. Kahit maliit lang na bagay yan. Gusto na sarapan ako. Perfect. Okay guys. Tapos ang ating water na may apple cider. Sinabi ko naman sa inyo guys na ang hilig ko sa gulay, diba? Kaya nga may pangarap ako na tawag doon, mag-farm. Gusto ko gulay. Pwede lang nga, pangarap kong tumira sa Baguio eh. Kasi doon, pwede ka magtanim, diba? At saka malamig na panahon. Yung alam mo yung simple lang talaga ang buhay. Yun ang gusto ko. Ewan ko bakit ganun ako. Pero gagawin ko yun guys pag tumanda na ako. Nasa probinsya, din magtatanim-tanim ako. Ganun. Perfect sa akin yun. Manood lang tayo.
Di ba? Hanggang pa. Pwede ko pang ulaman yan mamaya. Ako lang, isasaing na ako. Gusto ko nga sayote na ano, ginisa. Ang ganda nito guys, lutuan mo na, pwede mo pang ihain sa lamesa. Diba? Ayan, dyan lang siya. Then, tapos na siya, diba? Kaya nakita niyo guys, wala akong gasol dito. Takot talaga ako sa gasol. Ever since, kahit sa amin, sa probinsya, mas gusto ko yung tawag din, sa probinsya, nagsisiga na lang sa kahoy kaysa sa gasol namin. Kasi natatakot ako ba? Hindi ko alam, parang feeling ko paputok. Meron kasi akong friend na yung nanay niya nagluluto, pumutok yung gasol. Kaya, takot ako. I swear, takot ako. Sobrang takot ako. So, I'm gonna kumain. Tapos na naman ang aking day. Hindi pa. Mamaya, dito lang ako. Mag-Netflix na naman ako. Pero at least, nakapagsumba ako. Diba? Nakapagsumba na ako. Nakapagluto na ako ng food. Sarap talaga sa pakiramdam. Pag pag napawisan, sarap sa pakiramdam talaga. And then, nakaligo na, mabango. Ano ang buhay ko. So, later na lang guys. Hugas na ako ng plato.